Hello guys! Good afternoon! So today, actually, masyadong masilaw dito para akong kukunin na live mo. Pero today is actually hapon na and medyo madilim yung background ko kasi hapon na nga siya. And also, si Papa ay umalis. Wait lang. So, ayun na nga. Si Papa nga, kinuha na si Hagrid galing sa school. And si Hagrid talaga namang snacks is life. So, kailangan natin gumawa ng snacks today. And talagang lahat ng mga baon niya, yung ginagawa ko guys. Ako talaga yung gumagawa ng mga baon niya sa school. Hindi pwedeng biscuits lang. Kasi nga, hindi siya nabubusog doon. At the same time, malulugi tayo be. So, today magagawa tayo ng as always, pancake. Pero this time is with a twist. Wow, sana all with a twist. So, syempre, nag-experiment yung lola ninyo. And eto na nga, meron tayong nagawa na kuan and then sobrang sarap siya. So, eto gagawin na natin. And papakita ko sa inyo yung ingredients. Yung ating gagamitin, no? So, meron tayong, 1/4 flour. Ito ay 3rd class. So, pwede ding all-purpose flour, pwede. And then, meron tayong sugar. Ang gagamitin natin na sugar is only, hey, saan ka pupunta? 1/4 cup. And then, yung pinakita ko sa inyo nung last time, aking nilalagay is ang ating Bear Brand. So, ito lalagyan natin ng tablea. No? Ito yung ilalagay natin, yung Don Pepe tablea, and then, half ng Star Margarine. Ito yung 12 pesos na twin pack. So, isang ganito yung gagamitin natin. And also, 2 egg and ating calumet, no? Ating baking powder and also water. So, ayan na guys. Una natin ilalagay syempre yung ating 1/4 flour. 3rd class lang yung ginagamit natin kasi syempre mas mura siya compared sa all-purpose flour. Pero talagang mahal na talaga yung mga flour today. So, yan. Ginawa ko sa talaga siyang 1/4 lang para mabilis lang natin ma-memorize. So, yan. Iuna na natin yung ating all-purpose flour and then yung ating ginagamit is white sugar, brown. Tapos, ayan, ilalagay muna natin yung ating Don Pepe na tablea. Yan. Yan kasi medyo matamis na yung tablea na yan. Kaya medyo konti lang yung sugar na nilalagay natin. And then, ayan, inaano ko na yung aking 1/4 cup na brown sugar. Yan natin ilalagay, o, diba? Nag-ano pa si ate, nahihirapan pa siyang maglagay ng brown sugar. Bakit hindi na lang punitin ng malaki, o, diba? So, ayan. So, intayin muna natin si ate na matapos niyang lagyan yung kanyang 1/4 cup na brown sugar. So, ayan na nga. So, ayan hindi pa rin siya tapos maglagay ng kanyang brown sugar. Pero ayan, ilalagay na natin yung ating 1/4 cup of brown sugar. And then, ayan. So, dito na natin ilalagay lahat yung ating mga dry ingredients. At saka yung calumet, bahala na kayo dyan kung ilang yung ilalagay nyo. Basta tutubo, yun na yun. So, diba? And then, syempre, imimix-mix muna natin yan, guys. Para naman talagang Tapos, nalagyan ko pala yan ng konting salt, konting-konti lang. So, hindi ko napakita dyan sa video, pero sa, nilagyan ko yan ng salt, para pang-balance lang, kumbaga, no? Tapos, ayan, imimix-mix na natin. Tapos, yan, guys, maglalagay na tayo ng ating egg. So, yung egg natin, kung marunong kayo mag-bake before, kasi nag-bake ako dati, wow, charot. Nag-bake ako dati. At separate lang natin yung egg yolk at saka yung egg white. So, yun yung ginagawa ko dati pag gumagawa ako ng cake, no? Para talagang fluffy siya. So, kukunan muna natin. So, 2 yung ating ginagamit na egg. And, ayan. Ayan, guys. Ayan. Binilisan ko na yung aking trabaho. So, tingnan natin kung ano yung mangyayari sa ating egg. And then, yan, i-separate na natin yung yolk at saka yung egg whites. So, after that, imimix na natin kasi meron akong hand mixer before, guys. Hindi ko alam kung nasa na sa palipat-lipat namin ng bahay. So, yan, imimix lang natin by hand. So, talagang medyo nakakapagod siya, pero carry lang. Pero hindi naman Ayan, guys. Nakikita nyo ba yung aking pawes? So, eto na yung ating nagawa na pag-mix, no? So, itsura ko, guys, pag nag-mix. Ganyan siya, diba? So, siya, nagbabubbles na siya, guys. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung mixture. Wait lang.
So, ayan siya, no? Hindi ko na kaya yung stiff na stiff talaga, Diyos ko Lord. Ang ano, meron kasi akong hand mixer kasi nga, di ba nagbe-bake ako dati. Meron akong hand mixer, pero hindi ko na alam kung nasa na yun guys, kasi palipat-lipat kami ng bahay, di ba? So, ilalagay natin ngayon dito sa ating, ayan, pancake mix natin. So, ayan guys, ilalagay na natin yung ating margarine, no? Pwede namang butter, pero margarine yung aking ginagamit dito. So, wala tayong butter, no? So, yan, ilalagay na natin yung ating margarine. Margarine, charot. So, syempre guys, ilalagay na din natin yung ating binit na egg, no? So, ilalagay na natin yung ating mga wet. At saka yung ating tubig pala dito guys, syempre, bahala na kayo sa consistency kasi hindi ako nagme-measure ng aking water. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung consistency niya. And syempre yung ating egg yolk nilagay na din natin. No, yung hindi masyadong basa, hindi din masyadong sticky, yung hindi din masyadong talaga tawag dito, medyo dry, hindi man ganun. Kailangan natin yung medyo mag-soft din yung ating pancake. Ano ba yung sinasabi ko? So, ayan guys. Mix. Yan. Yun, 'di ba? Bongga. So, papakita ko sa inyo mamaya yung kanyang texture. Kung ano yung mas okay, no? So, ayan. Natapos na natin yung pag-mix. So, yan na yung ating mixture. Oh, ganyan yung kanyang consistency. 'Di ba? Bongga. So, ayan. Parang chocolate na nga siya. Para naman with that twist, hindi naman paulit-ulit yung ating pancake. Pero yan talaga guys, masarap talaga siya, fluffy. So yan, naglagay na tayo ng oil. Konting oil, pwede yung butter, pwede din naman margarine yung ilagay ninyo. So yan, naglagay lang tayo ng konting oil para lang talaga hindi madumikit yung ating Once na ako naglagay dyan guys, once lang. Tapos yung ating gagamitin is syempre yung ating 1/4 cup na measuring cup kasi perfect siya talaga sa size na gusto kong makuha sa ating pancake. So, yun yung ginagamit ko. So, i-scoop lang natin para talagang pantay-pantay lahat. Yung makakain, no, hindi magre-reklamo. Hindi ko po nilagyan ng sunrocks yan, guys. Yung nakikita nyo sa background. So, after nyan, paglagay sa kaldero, sa kalaha, no. So, i-ano lang natin para talagang spread the virus siya, no. Kailangan natin ano yung ating kalaha, no. So yan, and etong pancake pala na to guys, hindi to kagaya ng pancake na ginagawa natin na medyo dense. Ito naman, medyo fluffy siya talaga. Pero mas fluffy pa to guys, yung gagamitan natin talaga ng mixer, yung hand mixer, ganyan, para talagang stiff na stiff yung ating egg white, no, parang cake lang yung peg. So yan. So pag sa personal talaga, pag mo siya, fluffy talaga siya, medyo magaan compared dun sa mga ibang pancake, no? So, yan yung natin, unang pancake natin. So, try tayo ulit isa. Ayan, yung ating pancake. Para talaga guys, tumba nyo lang yung yung kawali ninyo para talagang mag-spread yung pancake ninyo. So, 'di ba? So, ayan. So, ito na yung ating pancake guys. Ayan yung favorite ng aking anak. Yan yung last na aking ginawa, malaki. So, yan yung ating pancake, chocolate pancake. Diba? Bongga na siya. Dali ka nakasmile, Luy. Dali ka nakasmile. Dami, dili. Mami! We. Mami. Fluffy, dili. Stick.